Hello! Vlog tuloy ako ni sir. Sisikat na ako niyan sir. Sisikat ako nito map, sisikat. Barbecue! Nakikita na ako ng pamilya ko, sir.
konti yung camera kaya Kuya Dodong. Gasa ito. 550, 500 muna na Kuya. 500 po. Oo, sana po ba? Hindi na palabas. Pwede na. Sa tabong ko. Ma'am, dumini ka ba? Marami ka kamo po sa ba? Marami lang 301 eh. Tayo ba? Tapos sila. Tilapia dito. Wala tilapia.
Gusto niya ako. Hindi, sabay yun. Ano ba yan? Yung hawakan nun. Gusto niyang sobrang gwapo na nagtitita ito. Hi, sir. Uy, nakalain tayo ngayon, ha? Sobrang ganda ng baboy. Top. Yung 5 pesos dyan lang.
namin. Sama mo na yung cafe namin. Para mo. Presko, presko. Ayan. Ayun, no? Ang dalawang chichi, Korean food. Korean food natin. Yogurt, rice, man, ham. Tapos meron mga paste. Ayan. Ayan, o. Paste. Korean lote.